sapat na ang ating pagtitiis. Simula ngayon, hindi na tayo susunod sa kanila. Ipakita natin na handa na tayong lumaban para sa kalayaan. Kailangan nating lusubin ang supply ng mga bala at amas nila. Paano nangyaring nalaman nila ang plano natin? Wala na tayong magagawa. Handa kong ibuwis ang buhay ko para sa kalayaan ng ating bansa. Kami rin, Supremo, para sa hangganan at pamilya ko. Kapag tinanong ka, sino ang bayani ng Pilipinas? Malamang ang unang sagot mo, Jose Rizal. At si Andres Bonifacio naman, pumangalawa. Kung si Rizal ay gumamit ng panulat, si Andres Bonifacio naman ay gumamit ng organisasyon, tapang at revolusyon. At ang mas interesting, may connection mismo ang dalawang ito. Pero bago natin pag-usapan ang connection nila, kilalanin muna natin si Andres Bonifacio. Siya ay pinanganak noong November 30, 1863 sa Tondo, Manila. At hindi siya lumaki sa buhay na may silver spoon. Ang kanyang ama, si Santiago Bonifacio, ay isang tailor at naging teniente mayor ng Tondo. Ang kanyang ina naman, si Catalina de Castro, ay may lahing Espanyol at Pilipino. Pero kahit may ganitong background ang pamilya, hindi naging madali ang buhay nila. Maaga niyang nawala ang kanyang mga magulang. Kaya bilang panganay, kinailangan niyang tumulong na buhayin ang kanyang mga kapatid. Nagtrabaho siya, nagbenta ng mga pamaypay, nagbenta ng mga tungkod, at nagtrabaho rin bilang empleyado sa mga kumpanya. Hindi siya nagkaroon ng pagkakataong makapag-aral sa parehong paraan ng mga ilustrado tulad ni Jose Rizal. Pero matindi ang kanyang curiosity. Mahilig siyang magbasa. Nagbasa siya tungkol sa kasaysayan, batas, mga revolusyon at iba't ibang ideya tungkol sa kalayaan. In short, self-educated siya. At habang lumalaki si Bonifacio, isa namang Pilipinong unti-unting nagiging kilala dahil sa kanyang pagsusulat at mga ideya. Jose Rizal. Mas matanda si Rizal kay Bonifacio ng 2 taon at sobrang magkaiba ang kanilang background. Si Rizal, doctor, writer, traveler, multilingual, author ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Samantalang si Bonifacio, ordinaryo manggagawa, self-educated. Pero pareho silang may nakikitang malaking problema. Inaapi ang mga Pilipino at pareho silang gustong makita ang Pilipinas na malaya at mas maunlad. Itinatag ni Rizal ang La Liga Filipina. Layunin nito na pag-isahin ang mga Pilipino at isulong ang pagbabago sa pamamagitan ng organisadong pagkilos at reforma. At guess what? Sumali si Andres Bonifacio. Kaya hindi sila 2 random na pangalan sa history book. Magkakaugnay talaga ang kanilang kwento. Mga kababayan, hindi natin kailangang magsimula sa dahas. Ang kailangan natin ay pagkakaisa. Pero Rizal, alam mo naman kung paano gumalaw ang mga Espanyol. Napakatuso at puro dahas. Tama ka, Andres. Subalit hindi pa handa ang ating kababayan para sa ganitong paraan. Pero ilang araw lamang pagkatapos itatag ang La Liga, ipinaaresto si Rizal at kalaunan ay ipinatapon sa dapitan. Take Rizal away from this city. Keep an eye of him. It would be dangerous if Filipinos will act on this. Sa mismong araw na nalaman ang pagpapatapon kay Rizal, may isa pang mahalagang pangyayari. Itinatag ni Bonifacio at ng kanyang mga kasama ang isang lihim na organisasyon. Ang pangalan, Katipunan, o ang buong pangalan, Kataas-taasang Kagalang-galangang Katipunan ng Mga Anak ng Bayan. Mahaba. Pero ang goal, kalayaan. Malaki ang respeto ni Bonifacio kay Rizal at ang mga ideya at takda ni Rizal ay naging mahalagang bahagi ng intellectual environment na nakaimpluwensya sa mga Katipunero. Pero hindi ibig sabihin na pareho sila ng strategy. Si Rizal ay mas nakatuon sa edukasyon, pagsusulat at reforma. Si Bonifacio naman ay naniniwalang darating ang panahon na kailangan ng kumilos at lumaban para sa kasarinlan. Parang pareho kayong may gustong puntahan, pero magkaiba kayo ng route. At habang si Rizal ay nasa dapitan, lumalaki naman ang Katipunan. Paano lumaki ang Katipunan? Hindi naman ito nagsimula na parang malaking army. Sa umpisa, maliit at lihim lang ang organisasyon. Nag-recruit sila ng mga taong pinagkakatiwalaan nila, mga kaibigan, mga kakilala, mga kapwa manggagawa at mga Pilipinong may parehong hangarin para sa bayan.
At habang lumalaki ang network, lumalaki rin ang katipunan. May mga initiation, may mga lihim na simbolo, may mga panunumpa, at higit sa lahat, may shared belief. Kailangan maging malaya ang Pilipinas. Pero may isang problema, nabunyag sa mga Espanyol ang katipunan. Basically, wala nang secret mode. Alam na ng mga Kastila na may malaking lihim na kilusan na nag-oorganisa ng mga Pilipino. Kaya kinailangan ng mamili ng mga katipunero. Maghihintay pa ba tayo? O lalaban na? Sa isang malaking pagtitipon ng mga katipunero sa paligid ng Pugad Lawin, nagtipon si Bonifacio at humigit kumulang 1,000 katipunero. At doon, gumawa sila ng isang simbolikong hakbang. Pinunit nila ang kanilang mga sedula. Bakit? Dahil ang sedula ay bahagi ng kolonyal na sistema. Para na rin nilang sinabi na hindi na sila susunod sa sistemang iyon at handa na kaming lumaban. Pero kulang sila sa isang bagay, armas. Kung gusto mong makipaglaban sa isang kolonyal na pamahalaan, kailangan mo ng baril. Kaya isa sa mga unang malalaking military targets ng katipunan ay ang polvorin ng San Juan del Monte. Dito nakaimbak ang mga supply ng pulbura at iba pang kagamitang pandigma ng mga Espanyol. At noong August 30, 1896, sumabak sa labanan ang mga katipunero. Pinangunahan ni Andres Bonifacio at Emilio Jacinto ang pag-atake sa San Juan del Monte. Ang goal? Makontrol ang Spanish powder magazine. Pero tandaan natin, hindi ito modernong professional army. Marami sa katipunero ay ordinaryong Pilipino. Kulang sila sa training, kulang sa armas, kulang sa ammunition. Samantala, mas organisado at mas armado ang mga Espanyol. Pero sumugod pa rin sila. At nang magkaharap ang dalawang panig, sumabog ang labanan. Matindi ang sagupaan. Pero hindi naging madali ang pagkuha sa polvorin. Malakas ang depensa ng mga Espanyol. At habang nagpapatuloy ang labanan, maraming katipunero ang nasawi. 153 katipunero ang nasawi sa Battle of Pinaglabanan. At ito ang importanteng part. Hindi ito malaking military victory para sa katipunan. Hindi nila basta-basta nakuha ang kanilang target. Pero kahit natalo sila sa battlefield, may isang bagay na hindi na maibabalik ng mga Espanyol. Nagsimula na ang bukas na himagsikan at dito nagbago ang lahat. Pagkatapos ng mga unang labanan, may totoong digmaan na at kumalat ang himagsikan sa iba't ibang bahagi ng Luzon. At habang lumalaki ang himagsikan, lumalaki rin ang pangalan ng iba't ibang leader. Partikular na sa Cavite, isang pangalan ang lalong naging makapangyarihan, Emilio Aguinaldo. At dito magsisimula ang panibagong problema ni Bonifacio. Hindi na lang sila nakikipaglaban sa mga Espanyol. Ngayon, kailangan din nilang harapin ang tanong, sino ang mamumuno sa revolusyon? Sa Cavite, nagkaroon ng dalawang malaking pangkat, Magdiwang at Magdalo. Pareho silang lumalaban sa mga Espanyol, pero may pagkakaiba sa kanilang political interest at pananaw sa pamumuno. At habang lumalaki ang revolusyon, lumalaki rin ang tensyon, kaya kailangan nilang magkaroon ng bagong sistema ng pamahalaan. At dito papasok ang isang pangyayaring tuluyang magpapabago sa buhay ni Bonifacio, ang Tejeros Convention. Nagkaroon ng pagpupulong sa Tejeros. Layunin nitong ayusin ang pamamahala ng revolusyonaryong kilusan. Nagkaroon ng halalan at si Emilio Aguinaldo ang nahalal bilang pangulo. Hindi ko tinatanggap ang naging resulta ng halalang ito. Ngunit Bonifacio, tapos na ang halalan, wala na tayong magagawa. Ang halalang ito ay hindi naging marangal at makatarungan. Hindi ko maaaring kilalanin ang isang pamahalaang nabuo sa ganitong paraan. Pero ang pagtutol ni Bonifacio ay hindi natapos sa Tejeros. Mula rito, lalong lumalim ang hidwaan sa pagitan niya at ng bagong pamahalaang pinamumunuan ni Aguinaldo. Hanapin ninyo si Andres Bonifacio. May mga ulat na kumikilos si Bonifacio laban sa bagong pamahalaan. Hindi niya pwedeng abalahin ang aking mga plano laban sa mga Espanyol at ang kalayaan ng ating bansa. Hatulan siya, ikulong at patayin kung naaayon. And eventually, hahantong ito sa kanyang pag-aresto, paglilitis at kamatayan. Andres, pasensya ka na. Kami na pag-utusan lamang na ipadakip ka. Wala kaming galit sa iyo, Andres. Tungkulin lamang namin ang sinusunod. Wala kayong dapat ikabahala.
Minsan, ang pinakamapanganib na kalaban ay ang sarili nating kababayan. Kapag ang pansariling hangarin ay higit na pinipili kaysa sa layunin ng ating samahan. Talaga bang sinabi niya yon? Sige, patayin na sila at matigil na ang kahibangan niya. Marahil ay wala nga akong pinag-aralan, subalit ang hangarin ko lamang ay magkaisa at ang kalayaan ng ating bayan. Ako ang nagtatag ng samahang ito, pero hindi na sayang ang aking buhay. Ang hangarin ko para sa kalayaan ay hindi kailanman mamamatay. Si Bonifacio ang supremo ng katipunan. Siya ang isa sa mga nagtatag ng organisasyong nagsimula ng himagsikan. Kaya para sa kanya, hindi lang ito tungkol sa kung sino ang naging presidente. Para sa kanya, ang nakataya ay higit pa sa isang posisyon. Naway nagustuhan nyo ang aking kwento. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Malaking tulong na ito sa malilit na creators tulad ko. Salamat!